Welcome back. So, in today's video, mag-assemble na tayo ng ating cheesy and creamy ensaymada. So, ito na yung ating brioche bun. Meron na tayo buttercream frosting. And then, meron tayong cheese. Itong cheese na to guys, ito lang yung ordinary cheese na nabibili natin. Or pwede rin kayong gumamit ng cheddar cheese or Edam cheese. Kung anong cheese yung gusto nyo gamitin. Ito kasi guys, ito yung isang carton or isang box. Inopen ko siya, tinanggal ko yung foil, ilagay ko sa saucer or sa platito na naka-open lang. Pinasok ko sa ref para mag-dry out siya. So, papansin nyo guys, matigas na to. Pag ganito siya guys, mas madali siyang i-grate at mas manageable siya at mas maganda siyang gamitin para sa ating cheesy ensaymada. So, ipapakita ko sa inyo guys kung paano mag-frost. So, kukuha lang tayo ng ating brioche bun. Ayan. And then, kukuha lang tayo ng ating cream cheese frosting using the back of a spoon. Buttercream frosting. Pwede rin cream cheese frosting, guys. Kung wala kayong buttercream frosting. So, yung cream cheese frosting, parang ganun din yung ratio. Instead na butter, cream cheese yung ilalagay ninyo. Same procedure. So, ayan. Ganyan lang, guys. So, ibaba natin yung camera para mas makita niyo yung bukas. Okay. Ayan, ganyan lang guys. Madali lang mag-spread or madali lang gamitin. Ang sarap gamitin ng ating buttercream frosting. So, ganyan lang. So, hindi na rin siya kailangang perfect. Pagkakalagay ng frosting. Ayan. Nice and brown. So, marami tayong nagawa na brioche bun doon sa recipe natin. Ng brioche recipe. So, hindi lang ito yung nagawa natin. So, ito lang yung ipinakita ko sa inyo para makita niyo kung paano mag-frost. And then, kukuha lang tayo ng cheese grater. And then, we will just grate the cheese on top. Ayan. So, kagaya niyan, sinabi ko sa inyo, dry siya, diba? So, walang dumidikit na cheese. Alright. So, ito, luto na. Tapos na ang ating cheesy ensaymada. Okay. So, ito na yun, guys. So, ito na yun, guys. So, ayan. Tapos na ang ating cheesy ensaymada. So, guys, thank you for watching this vlog. So, if you like this video, please hit the thumbs up button. And if you haven't subscribed yet to my channel, please hit the subscribe button down below. And comment down below kung ano pa yung gusto ninyong lutuin ko sa aking next vlog. So, see you again guys. Bye!